one at to all who are faithful in their brothers brethren that are faithful in giving their tithes and offering. Pagpalaan po kayo lahat ng ating mahal na Panginoon ng mga pagpapalang material, physical, at higit po yung spiritual na pagpapala. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating mahal na Panginoon at tayo na po uh, po ng ating uh, paghayag po ng banalang salita at tayo po lahat ay magkaisang manalangin. Hallelujah, praise the Lord. Almighty God, in your holy In mighty name of our Lord Jesus Christ, and through the reading prayer of our beloved Pastor, Evangelist the Stadameda, your end time prophet, we all humbly come in your throne of grace, Please, and asking for your forgiveness from all of our sin that we have committed against you, Lord. Yes, Lord, we always displease you in so many ways. Please forgive us, have mercy, have pity upon us. Cleanse us, O Lord, with your most precious blood that was shed in the cross of Calvary. Create in us a new clean heart, a new mindset that will do your will until you return. Heavenly Father, we ask you to bless and anoint your holy word that we are going to share in this Bible study. Be with us and guide us. We can do nothing without you, Lord. I also ask you, Father, to bless and anoint every single word that will come out from my lips and let it be a blessing to each and every one of us. Heavenly Father, open our spiritual eyes to see and our ear to hear. Give us all wisdom to comprehend and understand your holy word. This is what we pray in your holy and mighty name, our Lord Jesus Christ. And through the prayer of our beloved pastor, we bind and rebuke. All power of darkness, doubts, unbeliefs, hindrances, destruction, cast out in Jesus' name. Amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Uh, person for most, I would like to give the highest praise, the highest worship, the highest glory, and honor, and thanksgiving to our Lord, of Lord King of Kings, ever dearest Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. And uh, I would like also to give my greetings and double respect to our beloved pastor. Evangelist birthday Stad Ameda to his beloved children, grandchildren, and to his beloved in laws. And I would like also to cherish and treasure the loving memories of our beloved Assistant Pastor Lina, Selmeda, and to all of you beloved brethren. A pleasant good evening and may the blessings of our Lord Jesus Christ come upon your lives in material, physical, and most importantly, spiritual blessing. Satin birthday celebrants for the month of March. God bless you all with long life, good health, and spiritual best. po uh, viewers, mga webcast sa uh, live viewers natin na kasakasama natin na pinapupurihan ang ating mga hanggang sa mga oras na ito. Pagpalaan mo rin po sila ng no? mga pagpapalang material, physical, tigit sa po, spiritual ng pagpala. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating mga lapang na tayo po ay mag-umpisa na po sa ating Bible study and uh, la pamagatan po natin ang ating uh, Bible study, ang ating topic for tonight is Difficulties in Life. Kahirapan sa buhay. Hallelujah. Praise the Lord. God's purpose is greater than our problems, than our pain and difficulties. Ang layo ng na mahal Panginoon ay mas malaki higit kaysa sa ating mga problema, suliranin, sakit o karamdaman at kahirapan. At ipumbasahin po ang una nating uh, Uh, by Bible, uh, Bible verse 2 Corinthians chapter 4 verse 17 Proverb book of 2 Corinthians chapter 4 verse 17 for our light affliction which is but for a moment worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory Sa Tagalog po sapagkat ang aming magaang kapighatian na isa-isang sandali lamang ay siyang gumagawa sa amin ng lalo, lalong bigat ng kalwalatian, walang hanggan. Amen. Amen. Purihin po ang banyang salita natin, mga labang. God bless you, brother Ted, for reading the Holy Word of our loving God. Hallelujah. Praise the Lord. at pong bigyan ng isang malakas na palakpak po ang ating pong pinakamahamala Panginoong sa Kristo. Buhay na palakpak. Hallelujah. Praise the Lord. When we go through difficulties in life, the first thing we try to do is blame somebody else. but it doesn't matter where our problems came from god still has a purpose for it in our life even when we do stupid things our gracious god can use it even then or even when other people hurt us and intentionally he will use it even when other people uh, he Even when the devil plants bad things for our life, our loving God can and will bring good out of it. Kapag dumadaan tayo sa paghihirap sa buhay, anumang bagay ay sinusubukan nating gawin at isihin ng ibang tao. Ngunit hindi mahalaga kung saan ang galing ang ating problema. May layunin pa rin ang mahala Panginoon Diyos para dito sa ating buhay kahit na gumagawa tayo ng kamangmangan o kamalian, ginagamit ito ng ating mapagpalang Diyos kahit na saktan tayo ng sinasadya ng kapwa na tao natin, gamitin ito, ginagamit ito ng mahal na Panginoong Diyos. Kahit na ang mga Diablo ay nagplano ng masamang bagay para sa ating mga buhay, ang ating mahal na Panginoon ay maaari at magbibigay ng mabuti mula rito. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil kapag tayo po ay naniniwala at nananampalataya at pinanahanan ng banal Espiritu. Lahat ng bagay na nangyayari sa atin ay kalooban ng mga para sa ating kabubuti. Sabi nga po sa Romans chapter 8 verse 28 and we know that all things work together for good to them that love God to them who are the called according to his purpose. At nalalaman natin lahat ng mga bagay na kakalakip na gumagawa sa ikabubuti na nagsisiibig sa Diyos sa makatuwid bigay na ang mga tinawag alin sunod sa kanyang nasa. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo ang mga tinawag ng mahal na Panginoon at kumang nangyayari sa atin, mga problema o sakit o karamdaman o mga pagsubok, ito ay para tayo ay tandasin o gawing uh, kalugod-lugod sa kanyang harapan. Pinatatatag tayo ng ating mahal Panginoon. Sinasakdal dito sa ating mahal lahat, lahat, ng nangyayari nga, sabi nga dito sa Roman 8.30 na nga sa ating buhay ay kalooban ng ating mahal nasa ikabubuti ng bawat isa. God's purpose is greater than our problem and pain. God is a plan. We don't need to look the temporary pain, but look instead at the long-term benefit in our life. Ang layon ng Diyos ay mas malaki kaysa ating mga problema o kahirapan. May plano ang Diyos. Hindi natin kailangang tingnan ang nakaraan o at pansamantalang kahirapan. Sa halip ay tingnan natin ang pangmatagalang binipisyo o pakinabang dito sa ating mga buhay. At ipong basahin ng Romans chapter 5 verses 3 and 4. Book of Romans chapter 5, 3 and 4. And not only so, but we glory in tribulation, also knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. Sa Tagalog po, at hindi lamang gayon, kundi naman nang gaga, nangagagalak tayo sa ating mga kapighatian na nalalamang ang kapighatian ay gumagawa ng katiyagaan at ang katiyagaan ng pagpapatunay at ang pagpapatunay ng pag-asa. Amen. Amen. Purihin po, ang sa itahan ng ating mga panahon. God bless you po. Beloved preacher for reading the whole Bisan Misa, nagpo po natin palakpakan po ang ating pinakamahal na Panginoong Kristo Kristo sa kanyang banal na salita na laging sinasabi, pinauunawa sa atin kapag tayo dumaran sa mga ganitong mga pagsubo pagsubok o mga problema sa buhay. We can rejoice too when we run into problems and trials. For we know that they help us learn to be patient. And patience develops strength of character in us and help us trust God more It's time we use it until finally our hope and faith are strong and steady. Maaari din tayong magsaya kapag naranasan natin o nakakaranas tayo ng mga problema at pagsubok dahil alam natin natutulungan tayo nitong matuto para maging matiyaga. At ang pagtitiyaga ay nagkakaroon ng lakas ng pagkatao sa atin at tinutulungan tayo magtiwala sa Diyos. Kapag tayo po ay nagtitiwala o ginagamit natin ang pagtitiwala sa ating mahal o tayo nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, ito po ay magkakaroon tayo ng pag-asa at pananampalataya at ang ating pag-asa at pananampalataya ay matatatag at malakas. Magiging malakas ang ating pananampalataya. Magkakaroon tayo ng tunay na pananampalataya sa ating mahal na Panginoon dahil kaya pinararating sa atin mga mahalapangano ng ating mga problema o mga uh, kahirapan para tayo magtiwala sa kanya dumulog sa kanyang harapan And even sinabi niya, kung tayo may mga kapigatan sa buhay tayo dumulog lamang sa kanya at ang kanya daw pamatok ay ma uh, magaan Hallelujah, praise God. Nais ng ating mga kapag tayo dumaraan sa mga gatong pagsubok, tayo manikluhod sa Kanya hanggang sa tayo po ay mag-prayer and fasting para maunawaan, maintindihan natin ang kabutihan ng ginagawa sa atin ng Panginoon. At kailan hindi tayo iiwanan, hindi ito pababayaan ng ating dahil mahal mahal tayo ng ating mahalang Panginoon. Nagkakaroon lamang tayo ng mga gatong problema ng dahil din sa ating mga kakulangan sa buhay o di kaya dahil nais ng mahalang Panginoon, na patuloy kang baguhin. Hallelujah, praise the Lord. What is the purpose of our problems difficulties. God wants us to learn something. Every storm in our life is a school. Every trial in our life is a teacher. Every experience we have is an education. Every difficulty we get or we have is for our development. Ano ba layo ng ating mga problema at kahirapan? Nais ng Diyos na matutunan natin ang isang bagay. Bawat bagyo ng ating buhay ay isang paralan. Bawat pagsubok ng ating buhay ay isang guru. Bawat karanasan na meron tayo ay isang edukasyon o kaalaman o karunungan. Bawat kahirhirap na naranasan meron tayo ay para sa ating pag-unlad. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya po napaka uh, mahal ginagawa ng na Panginoon na tayo po'y lubusang linisin. Dahil kung hindi tayo padadaanin sa mga ganito mga pagsubok, hindi natin siya lubusang makikilala. Dahil pagdating natin na wala na tayo mapupuntahan, doon natin maalala meron palang Diyos na magliligtas o magbabago uh, sa ating mga buhay. Kung hindi man ikaw ipaalalahan na ng mga uh, nakakakilala at makakarinig kasi nakakarinig ng banal na salita na dinadala natin bilabit pastor at mga mga ngaral dito sa Jesus Miracle Crusade International Misty. Napakarami sa ating mga kapatiran na kaya nakakilala sa mga Panginoon dahil sa pakikinig sa uh, TV o sa radio ng mga pangaral ng mga mga pangalan ng ating bilabit pastor at yung pagpaanyaya ng pagdalo sa Panalagawain. At dito na natutuklasan na meron talagang tunay na Diyos na naglutas ng kanilang problema, nagpapagaling sa kanilang uh, mga karamdaman, at kung ano man ang kapigatean na nangyari sa kanyang buhay, ilapit mula ang sa ating mahal na Panginoon. Ito ay siguradong kanyang gagawing uh, uh, gagawin, kalugod-lugod sa iyong harapan. Ilang kalugod-lugod. Ay di, kayo may karamdaman, pagagalingin. Ikaw ay may sarisaring bisyo, tatanggalin lahat ang bisyo mo. At doon, bubigyan ka ng pag-ibig sa iyong dahil ikaw ay nadaya ng kaaway ng Diyos na itinanim sa puso mo ay pang sarili lamang. Subalit so, pagka inilagay mo na sa puso mo ang kalooban na o pag-ibig ng Diyos na siya namang maglalagay sa so, kapag tinanggap po ang ating mahal na Panginoon bilang Diyos at sariling tagapagligtas, ikaw ay patatawarin sa kanyang kasalanan kapag ikaw ay napabautis mo sa kanyang marilag at panala. Na pangalan, at ikibibigyan pa ng banal na espiritu upang maging gabay mo at patnubay habang ikaw ay nabubuhay sa babo na lupa at ipaunawa sa iyo ang kabutihan at kahalagahan ng kanyang banal na salita na matatagpuan natin sa Bibliya na dapat nating isagawa o isabuhay. Hallelujah, praise Lord. Most of us are slow learners. If we don't learn something, our Almighty God will bring it up again in our life. It will come back because there Jesus is more interested in our character than in our comfort. He is more interested in seeing us become more like him than making things easy for us. Some of us are facing major difficulty right now. It may be an illness or guilt or financial problem or a strain in a relationship. Does our gracious God have a word for us while we are going through our difficulties? Our loving God absolutely said, don't give up, but grow up. build the purpose of our difficulties, become more and more like the person he created us to be. This is more than temporary trouble. We suffer will bring us a tremendous eternal glory, much greater than our trouble or problem. Kariman sa atin ay mabagal matuto. Kung wala tayong matutunan o natutunan, ibabalik na makaparingan ng Diyos sa ating buhay kung ano ang ating napamagiging pabalik-balik. Sabi ako na may naglilingkod na sa ating mahal Panginoon, o kaya may nagsisi. Pero hindi mo ginagawa yung kalooban nating na mahal Panginoon. Kung ikaw ay, eh, halimbawa, may kakaramdaman ka, pinagaling ka, ay bumalik ko yung karamdaman mo. Meron kang hindi ginawa na nalugod. Sabi nga dito, kapag hindi mo ginagawa ng lubusan at hindi mo iniiwan ang mga maling bagay na nakata, nakasa, nakala, nasa banal na kasulatan at siya mo pa rin ginagawa, Muli yung nangyari sa ibabalik uli para ikaw ay matuto. Isawag nga sa iyo ay eh, mabagal kang matuto. Hindi agad ka natin tuto dahil kulang ka pa rin sa pananampalataya. Kulang ka pa rin sa paglilingkod. At uh, napakahalaga yung ating paglalo three times a week dahil ito nagpapalakas ng ating pananampalataya. Sabihin natin na uh, lamang dito tayo para pa, uh, ano, for, pero kahit na ito po dadating ang oras, kapag ikipatuloy, dumadal ito, ibibigay ng Mahalapang uh, hipuin ang puso mo ng ating para ikay lubusang mabago. Hallelujah, praise the Lord. Dahil habang tayo nandito sa banal na Gawain at tayo sa masama nagpupuri, nalulugod ng ating Mahalapang noon at inaalis niya sa buhay natin ang mga bagay na hindi nakakalugod sa kanyang harapan. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, ang banal na Espiritu ay pumupunta sa ating kalagitnaan at pag ito'y ating nadama, tatanggalin lahat yung masasama mong ugali, yung masasama mong pag-iisip, lahat ng iyong kakulangan, lahat ng iyong mga, mga hindi kalugod ng gawa, tatanggalin ito ng ating Mahalo. Dahil bakit? Dahil tayo tunay na anak niya. Tayo po ang mga pinili niya upang sa ating paglingkuran at tawagin tayong tunay na anak ng ating mahal na Panginoon. Na kaya kay tunay na anak ng mahal na Panginoon, ang pag-ibig ng Diyos ay nasa puso mo at iyong isinabubuhay ang kanyang banal na salita, tumatalima ka sa kanyang mga utos. Hallelujah, praise the Lord. Ang sabi nga po ng uh, ang mahal na Panginoon ay mas interesado sa ating pagkatao kaysa sa ating kaginhawahan. Ang nais ng mahal na Panginoon Bago ka bigyan ng kaginhawaan, dapat mong maranasan ang kahirapan sa buhay upang huwag mo nang balikan ang kahirapan sa buhay. Dahil kung ang timanang bibigyan ka ng kaginhawaan sa buhay, maaari kayo mawala pa sa balagawain. Dahil ang titingnan mo yung ka, ka, uh, kaluwal, uh, ka, kaginhawahan sa iyong buhay, hin, wala kang magiging karanasan na mahirap pala ang nakarana, makaranas ng ganong problema. Mahirap pala ang magkaroon ng ganong karamdaman. Subalit, para huwag nang bumalik sa iyo ang karamdaman at kahirapan ngayon, kailangan gawin mo kung ano ang kalooban ng ating mga naparoon. Isa buhay mo ang kanyang salita. Mas interesado ang mahalapangan noon, makita tayong maging higit na katulad niya kaysa gawing madali ang mga bagay para sa atin. Ang ilan sa atin, nahaharap sa isang malaking kahirapan sa ngayon. Maaring ito isang sakit, karamdaman o pagkakasala o isang problema sa pananalapi o pagkapagod sa isang relasyon. Mga salita o palaala sa atin ng Mahal habang tayo ay dumaranas ng paghihirap. Sinabi ng Mahal na Panginoon, huwag susuko, lumago, tuparin ang layunin ng ating paghihirap. Ano ba ang layunin ng ating paghihirap para tayo lubusang mabago? para tayo lubos ang sakdali ng ating mga lapar, na maging at higit sa katulad ng ating mga Kasi po, kinakailangan maging katulad tayo ng ating mga lapar. Kaya pinaralas tayo ng mga kapigitan sa buhay. Dahil kung hindi natin maranasan ito, ay papano ka sasabihin, anak, kaya pinaalalahan tayo sa pamagitan ng banalang sila at talagang daraan tayo sa mga ganitong klaseng pagsubok problema. Pero sinasabi niya sa na kasulatan, wala kang pupuntahan, kundi ang ating mahal Panginoon at ikaw sa kanya lang lalapit at ang mga kapighatian mo, kahinaan mo, lahat ng bagay na hindi nakakalugod sa ating mga buhay, ito ibabaguhin ng ating mga Panginoon. Saan nakakita na lupon sa uh, bisyo, pero pagka nakadalo, nabautisman, biglang tinatanggal ang mga bisyo nila. Pag may karamdaman, tinatanggal na bigla ang kanilang karamdaman. Kung meron naman hindi tinatanggal kagad, dahil kulang pa ang kanilang pananampalataya. Pinadadama sa kanila mga kinakalang, ito ang gawin mo para malubos ang iyong pananampalataya. At yun nga, yun na nais na tayo lubos ang magtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Oso Kristo. Ang maliit at pansamantalang problema na ating dinadalas ay e magdadala sa atin ang na napakalaki at walang hanggang kaluwalatian na higit na dakila kaysa sa mga problema o pagsubok. Basahin po natin ang Psalms 37, 23, 24. From the book of Psalms, chapter 37, 23, and 24. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighted in his way. Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholded him with his hand. Sa Tagalog po, 23-24, ang lakad ng tao ay itinatag ng Panginoon at siya'y nasasayahan sa kanyang lakad. Bagamat siya ay hindi siya lubos na mapapahinga sapagkat inalalayan siya ng Panginoon ng kanyang kamay. Amen. Amen. Purihin po ang malalasalita ng ating mga Panginoon. God bless you po. Brother Peter, Brother Ted, for reading the whole word for our loving God. The Bible says, the steps of a man are established by the Lord. When he falls, he will not be hurt headlong because the Lord is the one who holds his hand. Right now, it may look dark and we may feel defeated and it may seem like a mystery to us. But one day, we're going to see how it all fits together in God's plan. Until then, there are errors we need to avoid as we seek God's will that will help us trust in God even when we don't understand. Kung may pinagagawa ng Diyos, kahit hindi mo naaraw ang gawin mo, para sa iyong ikabubuti. Lahat ng paalala o salita ng ating mahal na Panginoon na matatagpuan natin sa banal na kasulatan ay paalala sa mga tao na dapat ito ang gawin at sinasabi rin ng mga bagay doon na hindi mo dapat gawin. Kaya napakahalaga ang meron kang oras na binibigay na pagbabasa sa banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Ang mahakbang na tao ay tinatatag ng Panginoon kapag siya nabuwal, hindi lubos na napapahiga o babaksak sapagkat ang Panginoon siyang humahawak sa kanyang kamay. Sa ngayon ay maaaring magmukhang madilim at maari tayo makaramdam ng pagkatalo at ito ay tila isang misteryo sa atin. Ngunit isang araw ay makikita natin kung paano ito magtugma sa plano ng Diyos. Hanggang sa panong ito, may mga pagkakamali na kailangan nating iwasan habang hinahanap natin ang kalooban ng Diyos na tutulong na magtitiwala sa Kanya kahit na hindi natin maintindihan o maunawaan. Hallelujah. Praise the Lord. Naalala ko po, uh, mga minamalang kapatiran, wala akong planong pumunta ng Amerika. Nung ay mag-resign sa PNB, uh, ano na ako doon, uh, bank operation ako. That was 1981. Ang ino kong pinunda, nagnegosyo ako. Marami akong naging negosyo sa Pilipinas. At ang katapos-tapos akong negosyo, ay ako ay huweting lord. Si President Tramos ay idineklara na bawal ang huweting. So, napatigil yon. Alam niyo ba kung magkano ang koleksyon ko araw-araw sa huweting? Isang milyong piso. Araw-araw yun. Akala ko, wala nang katapusan yung dami ng pera. Subalit, natigil. Di wala akong ginagawa. Sabi ng mga kapatid, Kuya, punta ka muna dito sa Amerika. At subukan mo naman dito. Ayaw ko, pero kalo mo na mahala, Panginoon, nakarating ako dito sa Amerika. Yung pala kaya ako dinila dito sa Amerika, kahit mahirap ang naging buhay ko dito, ay kung mahirap man na naging buhay ko, mas mahirap ang naging buhay ko dito dahil physical lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Yung pala, Nandito ako ngayon sa harapan niyo, gagamit akong ko ng mahal Nakilala ko ang ating mal. At yung pala ang pinakamahalaga sa buhay ng tao, ang tunay na makilala mo ang mahal Panginoong Isa Kristo at gawin mo ang kanyang kalaoban. Wala ka nang hahanapin pa yung pala ang kailangan natin. At alam naman natin na lahat ng tao ay mamamatay. Papano kung hindi ka maglilingkod sa Diyos? Papano kung hindi mo makilala ang tunay ng Diyos? Saan ka pupunta? Sinabi ng mahal Panginoong Isa Kristo, nang itanong sa kanya, Nicodemus, yung pinuno ng mga pare sa iyo, uh, sabi ng mga Panginoon, sabi, paano ba akong maliligtas? Sabi ni, ni, para, ni, ni, ano, ni Nicodemus, Ang sabi ng mga Panginoon, kinakailangan ikaw ay ipanganak na muli. Ang sabi ni Nicodemus, paano ako ipapanganak na muli? Kinakailangan ko bang pumasok sa sinapupunan ng aking ina at muli akong ipanganak? That was in John chapter 3 verses 3 hanggang 5. At sumagot tali ang mahal Panginoon, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo. Kung hindi ka uh, uh pas, na muli sa tubig, kung hindi ka ipapanganak sa tubig at sa Espiritu, hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos. At niya, kung hindi ka naman maboborn again, hindi mo makikita ang kaharian ng Diyos. Bakit ganon? Dahil pag tayo, tinanggap natin ating mahal ng Panginoon, tayo naborn again. Pag naborn again ka, yun ang paraan para makilala mo at makita mo ang kaharian ng Diyos. Dahil kayo magpapabautismo, patatawarin ka sa kanya. Yung bautismo sa tubig na ating ginagawa, yun po ay pagpapatawad sa ating kasalanan. Pag ikay napatawad ng kasalanan, bibigyan pang regalo ng ating mahal na na banal na espiritu. Yan po ang dapat natin gawin lahat ng tao dahil naka, naka nasa banal na kasalanan mismo ang mahal na Panginoong Isokristo ang nagsabi nito. Kung hindi natin gagawin yung mga bagay na ito, ay hindi wala tayong hindi natin makikilala ang mahal Hindi natin makikita kaharian ng Diyos. At hindi naman common na tanggap na natin ng ating mahal na Yeso Kristo na andito na tayo ay kinakailang isa sa buhay pa rin natin kung ano ang salita ng Diyos. Gagawin natin kaya nga sinasabi ang daan papunta sa walang hanggan na kasawang mahal na ay makipot dahil marami kang gagawin. Kaya hindi hindi natin uh, sasabihin, ayoko naman yung bautismo. Ayoko naman yung... Hindi. Sabi nga nung ibang alam na iba, once you're saved, you're saved. No. Ang tunay na naligtas ay ginagawa ang kalooban ng ating mga Panginoon. Ano sabi sa uh, Romans 8.1? Na wala na rin kapigatin dadating sa mga uh, mga kanyang anak. Pero may kaduktong yun. Ang sabi nun ni sa lahat na gumagawa sa espiritu at hindi sa laman. Anong ibig mo sabihin? Kapag ang pamumuhay mo, ginagawa mo ng spiritual, ang pamumuhay mo, anong spiritual na pamumuhay? Isinasabuhay mo kung ano ang salita ng ating mahal na At yung hindi naman kung anong gusto mo. Kasi marami natin ginagawa at kung anong gusto natin, gawin yung natin ginagawa na alam natin tama na wala naman tayong basihan. Ang kinakailang maging basihan natin ay ang salita ng Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Pagin po ating Some of the errors to avoid when seeking God's will ay don't be fatalistic, discouraged, or be hopeless. The idea of fatalism, that everything that happens is God's will, leads to self-pity. It causes us to blame God for everything bad in our lives rather than accepting responsibility that we cause the problem. The fatalism leads to passivity or inactivity. It makes us think, I'm willing on God to heal my illness, to solve my problems, or I'm waiting on God to get me a job. God says, I gave you brain, I gave you two feet. get out and do something about. Have faith and act. Faith without action is dead. Hallelujah, praise God. Huwag maging mapagsatadhana o bahala na o mawala ng pagasa Ang idea o haka ng bahala na na ang nangyayari sa kalooban ng Diyos ay humahantong sa pagkabag sa sarili. Kasi kapag bahala na... Ako may anak na ng Diyos. Hindi ka naman gagawa. At sabi nga, faith without action is dead. Kaya kinakalang gumawa ka. Paggawa mo, kinakalang ang paggawa mo ay kung ano, nakabatay sa salita ng Diyos. Hindi yung nakabatay kung anong gusto mong gawin. Kaya pag mo, sa mahal ng Panginoon ko, yun dapat gawin. Pero kinakailangan gawin mo. Hallelujah. Praise the Lord. Nagdudulot sa atin ng sisihan. Sisihan ng Diyos sa lahat ng masama sa ating buhay kaysa tanggapin ang ating responsibilidad na tayo ang naging sanhi ng problema at ang bahala na ay humahantong sa pagiging pagkawalang kibo o kawalang ginagawa, kawalan ng aktibidad. Napapaisip tayo, naghihintay tayo sa Diyos na pagkiligin ang ating sakit upang malutas ang ating problema o maghihintay tayo o makukakuha tayo ng trabaho. Sabi ng Diyos, binigyan kita ng utak, binigyan kita ng dalawang pa, lumabas ka at gumawa ng isang bagay tungkol dito. Manampalataya ka at kumilos. Ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Pasayan po natin ang James chapter 2, verses 14, 17, 24, and 26. Baripol, verses 4, and James 2. The book of James, chapter 2, verse 14, 17, 24, and 26. Verse 14. What doth it profit my brethren, though a man say he had faith and have not works? Can faith save him? verse 17 even so faith if had if it had not works is dead being alone verse 24 ye see then how that by works a man is justified and not by faith only verse 26 for us the body without the spirit is dead so faith without work is dead also Amen. sa tagalog po 14. ano ang pakikinabangin ng mga makikinabangin mga kapatid ko kung sinasabi ng sino man na siya may pananampalataya ngunit walang mga gawa makapagliligtas aga sa kanya ang pananampalatayang iyan verse 17 gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili 24 26 Nakikita niyo na sa pamagitan ng mga gawa'y inaaring ganap ang tao at hindi sa pamagitan ng pananampalataya lamang. 26. Sapagkat kung paano ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Amen. Amen. Puri po ang sa ng ating mahal Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Buli po natin palakpakan po ang ating mahal Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ang ating pananampalataya ay kinakalang may gawa. Hallelujah. Praise the Lord. Nakalala ko tuloy yung istorya ni... Ni Juan Tamad, na sa katamaran ay yung bayabas ay hinog na hinog. Ang ginawa niya, sa na kunin, abot naman, humigado sa ilalim at ngumanga at inihintay bumaksak yung ah, hinog na bayabas. Subalit sa paghihintay niya, ay may dumating na ibon, tinutuktok yung bayabas na hinog at hanggang sa matapos matuktok, ang ah, napapunta ka sa inaiputan pa siya ng ibon. Hallelujah, praise Alam nating maaabot. Binibigyan na nga sa atin ng mahal Panginoon ng mga paraan na dapat nating gawin. Pero tamad kay ayaw mong gawin eh. ng palatay pala talagang tunay na ginagawa. Hallelujah, praise the Lord. Puri pa, sabi nga, patay ang para ng palatay, ang hindi ang para ng palatay patay kapag itay kulang sa gawa. And even sinabi sa Proverbs 3:5 to 6 and 11:12, ako dalawang Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy paths. Verse 11, my son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of his correction. And in verse 12, for whom the Lord loveth, he corrected, even as a father, the son in whom he delighted. Sa Tagalog po, uh, Kawikaan, Kapitulo 3, Versikulo 5 hanggang 6, at saka po talon sa 11 at 12. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalani mo siya sa lahat ng inyong mga lakad at ang kanyang at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Onse, anak ko, huwag mong hamakin ang parusa ng Panginoon, di mayamot man sa kanyang saway. Sapagkat sinasaway ng Panginoon ang kanyang iniibig, gaya ng ama sa anak na kanyang kinaluluguran. Hallelujah. Praise the Lord. Pasalamat tayo kapag tayo ay may palo o paalaala. Ito ay saway sa atin. Malungkot ka kapag ikaw ay minagawang mali, ay hindi ka pinaalalahanan. Hallelujah. Praise the Lord. Uh, talagang nangyayari ito sa buhay natin bilang isang mana ng palataya. Lagi tayo may palad dahil araw-araw tayo nagkukulang at nagkakamali. Para lamang huwag kang magkulang, kinakalang ano, lagi nasa SP, lagi kang magpupuri kahit saan ka pumunta. At saka mag, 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 maglalaan tayo ng personal intimate relationship sa ating mga lapano. Kinakalang may oras ka na ikaw lamang at ang Panginoon kahit sa loob, na, sa loob ng iyong bahay o kung saan ka, kahit mga ilang minuto lamang na makik wala walang sagabal, kinakailangan ikaw at ang mahalang Panginoon, doon ka makapag-usap at saka huwag mo nang ibubuka ang bibig. Alam na mahalap Panginoon, ang iyong nasa puso at ay iyong nasa isipan. Kapag ipinuka po ang bibig, baka mapakinggan ng kawin ng Diyos at ito ay baguhin niya. Subalit, kung ikaw ay nagpupuri sa bahay, at habang ikaw ay naninikluhod sa ating mahalang bago ka maninikluhod, kinakailangan kayo nakapagpuri sa ating mahalang Panginoon para mawala ang masamang espiritu kahit sa lugar ka man na andoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kulang po yung uh, kapag tayo may ginagawa, yung isa ka, isa ka kayo humihingi. Kulang din yung uh, pag ikaw ay pumupunta sa trabaho o sa nagdadrive ka, saka ka nagsasabi, hindi. Ang gagawin mo, magpupuri ka magpupuri. Kinakailangan magkaroon ka ng oras para sa kanya na kayo dalawa. Siya at ikaw, walang gabala, walang uh, gabala sa inyo para marinig ng ating malapot Alam ng mahalapangon na nais mo siyang makausap at ibigay sa iyo ang kanyang mensahe. Ang pangalawa po na uh, mga pagkakamali dapat iwasan habang hinahanap ang kaloban ng Diyos, don't be prostrated If we try to figure out everything in our life, we are going to be very prostrated. Sometimes we are going to do what we think is God's will. And it is going to fail. Thought God was leading me to start this business, but it failed. What do we do when there are no answers? Just keep trusting God, knowing that he is working in our character through all our circumstances and that he has good plans for us. Ito po ang nangyari sa buhay ko. Hallelujah, praise the Lord. kang mabigo kung na susubukan natin alamin ang na lahat ng bagay sa ating buhay, mabibigo tayo. Kung minsan ay gagawin natin ang sa tingin natin kalaoban ng Diyos at ito ang sasabihin. Akala ko pinangungunahan ako ng Diyos na sinimulan ang aking hanap buhay, negosyo o trabaho pero nabigo. Anong gagawin natin kapag walang sagot? Patuloy na magtiwala sa Diyos. Batid na siya ay gumagawa ng ating pagkatao sa lahat ng kalagayan at na siya ay may magandang plano para sa ating buhay. Kaya nangyayari sa ating mga buhay ay plano ng Diyos. Plano ng Diyos kung ikaw ay ginagawa mo ang kanyang kaloban. Kung sinasabuhay mo ang kanyang banal na salita. Ngunit kung wala sa iyo mga bagay na yon, ay hindi plano niya, plano mo. Hindi plano ng Diyos. Hallelujah, pray. Dahil kapag ikaw ay nagplano at mo sa mahal na Panginoon, ibibigay siya ang tamang pamamaraan para magkaroon ng tunay na tagumpay ang iyong plano. At iibin sasabihin din sa iyo ng mahalap Panginoon, paunawa sa iyo, by your heart, na huwag yan ang gawin mo, hindi ka magtatagumpay. At kapag ginawa mo ang mga bagay na iyon, tiyak na babaksa ka, hindi ka magtatagumpay. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya po, uh, masasens natin ang pag ng Diyos kapag tayo po ay laging tumatalima sa Kanya. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag kang may bigo. Kung susubukan natin, alamin ang lahat ng bagay sa ating buhay, mabibigo tayo. Kung minsan ay gagawin natin sa tingin natin ni kalawa ng Diyos at ito ay sasabihin, akala ko pinakukunahan ako ni Diyos na, na ang mga ganitong uh, mga bagay. Ano ang gagawin natin? Kapag walang sagot, patuloy tayo magtitiwala sa Diyos. Huwag nating aalsin yung ating trust sa ating pinakamama dahil siya ang hari ng ating buhay, ang Diyos ng ating buhay, ang ating mapagpalang Diyos, papagpalang Ama na walang ninanais sa ating mga buhay kundi ikaw ay makataliwa, makasunod at makasama ka sa buhay na walang Basahin Po natin ang Jeremiah 29, to 13. Book of Jeremiah chapter 29 verse 11 to 13. Last For year. I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil to give you an expected end. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart. Sa Tagalog po, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa iyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. At kayo'y magsisitawag sa akin at kayo'y magsisiyaon at magsisidalangin sa akin at aking didinggin kayo at inyong hahanapin ako at masusumpungan ako pagka inyong sisiya sa atin ako ng inyong buong puso. Amen. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal Panginoon. po natin palakpakan po ang ating pinakamamahal na Panginoon ng sa kanyang salita na ipinauunawa at pinaiintindi sa bawat isa. Hallelujah. Praise. God. Kinakailangan daw po, uh, sabi dito, magsitawag sa akin at kayo magkisiyaw at magsisidalangin sa akin at aking didingkin kayo. At inyong hahanapin ako at masasumpungan ako pagka inyong sisiyasatin ako na inyong buong puso. Hallelujah. Praise the Lord. Wholehearted na pagsisiyasat sa ating mahal na Panginoon. Wholehearted, dahil iniiwasan natin ang magkamali sa Kanya. Natatakot tayo sa Diyos na magkasala dahil alam natin na ang mga iyar kapag tayo po ay nagkaroon palaala o palo kapag hindi ka pa nagsisi, mawawala ka sa presensya ng ating mahal na Panginoon. Lalayo sa iyo ang Espiritu ng Diyos na gigrib yun. Kaya kinakailangan ng gagawin natin ay lahat ng nais ng ating mahal na Panginoon. At ang pang po, don't be fearful. what is behind the fear of God, god's will the root problem is that without god's love the bible says in, in 1 john 4 18 1 john 4 18 please from the book of 1 john chapter 4 verse 18 there is no fear in love but perfect love casteth out fear because fear hath torment He that fear it is not made perfect in love. Amen. Sa Tagalog po, walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot sa pagkatang takot ay parang kaparusahan. Amen. At ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal ng, sa pag-ibig. Amen. Puring po, ang na salita. Muli po nating palakpakan ng mahalap panganawan niya na po ang last verse natin. Sabi nga po, there is no fear in love, but perfect love Cast out spear. We always get into trouble when we doubt God's love, because when we don't trust Him, we don't obey Him. God's will is an expression of His love. When we don't understand what God is go doing, have patience. God knows what is best for all of us. We cannot see the end results, but our gracious, merciful, loving God can. God's path may be a path of pain. But all of those delays and difficulties and problems are building character in our lives. Huwag daw po tayo matakot. Ano ba ang nasa likod ng takot sa uh, talooban ng Diyos? Ang ugat ng problema ay ang pagdududa natin sa pag-ibig ng Diyos. Mayroon tayong duda sa ating mga na hindi mangyayari yan, ganun-ganun yan. Dapat sana hindi nangyari. Naglilingkod naman ako sa mga na noon. Pero bakit ganun karami ang problema? Dapat pasalamatan natin pag marami kang problema dahil may nais na gawin sa iyo ang ating mga na noon. Sinabi nga po sa 1 John 4.8, walang takot sa pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Lagi tayo magkaroon ng uh, mag, lagi tayo magkaroon ng takot. Uh, walang takot sa pagkundi ang sakdal ng pag-ibig ay nagpapalayas ng takot sapagkat ang takot ay may kaparusahan at ang natatakot ay hindi pinasasakdal sa pag-ibig siya. So, hindi ka masasakdal sa pag-ibig ng ating mahalang parang kung ikaw may takot o may alin lang ka sa ating mahalang. Kinakala mo wala sa puso mo ang takot at ang manatili sa puso mo ay ang paggawa ng kalooban ng ating mahalang noon Ang kalooban ng Diyos ay ang pag... I mean, uh, ang pag-ibig ng Diyos dahil kapag hindi tayo nagtitiwala sa Kanya, hindi tayo sumusunod sa Kanya. Kaya kailangan na magtiwala tayo sa mga Pag wala kang tiwala sa mga hindi ka tumatalima sa Kanyang utos. Ang kalawaban ng Diyos ay nagpapahayag ng Kanyang pag-ibig. Kapag hindi natin naunawaan ang ginagawa ng Diyos, magkaroon ng pasensya. Yun, kapag hindi natin mahin hindi maunawaan, ganoon, uh, ano, binibigyan tayo ng mahabang uh, o pagpapasensya. Alam ng Diyos kung ano ang pinakamahusay para sa ating lahat. Hindi natin makikita ang mga resulta, ngunit nakikita ng ating mawain at mapagmahal na Diyos. Ang landas ng Diyos ay maring isang landas ng sakit, ngunit lahat ng pagkaantala at paghihirap at problema ay bumubuo ng pagkatao o kalikasan o karakter o katangian ng ating buhay. Ito po ang nagbabago sa ating buhay. Hallelujah. Pray. Yung sinabi ko nga kanina, kaya sa nakakilala sa Diyos, kaya sa binago, dahil meron siyang karamdaman, meron siyang problema, magulo ang kanilang buhay, nasas niya mabago, gusto na kanyang magpakamatay, dahil sa nangyari sa kanyang buhay, subalit so, na makakinig siya ng salita ng Diyos at makadalo sa pananagawain, binago ng lubusan ang buhay niya ng ating mahal pa Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Puri po ang ating mahal at na Panginoon, at siya ating awitan, isang makalakit na awitin, bago po sa ating mga pangailangan. Hallelujah! Praise the Lord!